Kamusta katropa? Alam nyo ba na pasugod kami dito sa Burjuman Mall para makita ang grand opening ng Burjuman Street Food Festival Season 3. At syempre para makapag-food trip na din. By the way, kahit nga medyo pagod kami dahil kakabalik lang namin ng Dubai, talaga namang rumekta na kami ni Macy Eats dito at para makita at makapagpa-picture na din sa mga katropa at lodi natin na Filipino influencer vloggers dito sa Dubai. Anyways, last season din nandito kami, nakapag mini vlog na din kami dito at syempre di na natin palalampasin ang season 3 ng Burjuman Street Food Festival. Kaya eto nga't napa-order na kami dito sa Shrimp & Co ng kanilang sulit na sulit at pinipilahan ng mga combo meals dahil sa halagang 25 dirhams talagang busog ka na katropa. At habang hinihintay nga namin ang order ni Macy Eats, sinamantala namin ng pagkakataon na ma-meet ang family ni Ma'am Katlea Vlogs at Easy Zion Vlogs na talaga namang isa sa aming dinayo dito sa Burjuman Street Food Festival Season 3. First time namin magpunta sa ganitong events na-overwhelm kami sa dami ng nakilala naming Filipino vlogger influencer dito sa Dubai. At yung time na nga na ito mga katropa ina-assemble na ang aming order dito sa Shrimp & Co na CM1 at CM2. Tignan mo pa lang, masasabi mo ng sulit ang 25 dirhams mo dito katropa. Kung seafood lover ka katropa, alam mo na kung saan ka pupunta pag napasyal ka dito sa Burjuman Street Food Festival Season 3. So paano mga katropa? Gutom na ba kayo? Gutom na rin ako. Tara, kain tayo. So first bite, thank you Lord. Yung combination ng food nila dito from fried rice at toppings ng mga seafood talagang quality, masarap. Yung pagkakatimpla ng seafood talaga namang malalasahan mo at hindi malansa. At alam mong fresh dahil sa lasa pa lang, panalo na. Hindi ka bibiguin ng Shrimp & Co sa cravings mo katropa. Sabayan mo pa ng balanced sweetness ng kanilang raspberry tea. Talaga namang babalikan at babalikan mo ang kanilang mga combo meals na sinuserve dito mga katropa. So thank you for watching. I'm Hungry Colette with Macy Eats and this is my life. Make life great. Bye bye.